Hello everyone! Welcome to Happy Pills TV. So today, gagawa tayo ng banana bread. So ito ang mga ingredients na ating kailangan. The first one is the 1/2 cup butter. Kung walang butter, pwedeng margarine. Katulad nito, margarine ang gagamitin ko. Kung walang butter o margarine, pwede rin namang vegetable oil. 1/2 cup light brown sugar. Ang ginamit ko ay light lang para light lang din ang maging kulay ng ating banana bread. 2 eggs ang gagamitin ko kasi medyo maliit to. Pero kung malaki naman yung egg, pwede nang isa lang. 1/2 teaspoon vanilla. 4 to 5 pieces of banana. 2 cups all-purpose flour. 1/2 teaspoon baking powder and 1/4 teaspoon salt. At syempre, ang ating 1/2 cup chocolate drop. This is optional, pwedeng hindi maglagay nito. Imamash natin ang ating mga bananas. Kung bago ka sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. Then, mash na natin siya. Madali lang naman siyang i-mash kapag hinog na ang saging. Kapag may alam kayong tindahan ng mga prutas, mag-inquire kayo sa kanila. Kapag may mga medyo hinog ng saging na hindi na nila maibenta, pwedeng kayo na bumili. Siyempre, mas mura. Diba? Kaysa naman itapon nila, benta na lang sa inyo, mapakinabangan nyo. So, ito na ang ating mashed banana. Pagsasama-samahin natin ang ating 2 cups all-purpose flour, 1/2 teaspoon baking powder, at 1/4 teaspoon salt. Then, sa ating mixing bowl, ilalagay natin ang ating 1/2 cup margarine, ang ating 1/2 cup brown sugar, at ang ating 2 egg. At ang ating 1/2 teaspoon vanilla. Then, mix lang natin ang lahat ng mga ingredients na ating nilagay dito. Then, isunod natin ang ating mashed banana. Then, kapag properly mixed na siya, pwede na nating isunod ang ating harina. So, ito na po ang ating mixture. Pag properly mixed na siya, then ilalagay na natin ang ating chocolate drop. So, dito natin siya nilagay sa rectangular pan. Yung rectangular pan, nilagyan ko na siya ng parchment paper. Kung wala kayong parchment paper, pwedeng pahidan nyo na lang siya ng mantika. So, mula sa ating mixture, isa na lang ang ginawa ko sa isang container. Ito ay 7 by 3 by 2.5. Ang length niya ay 7 inches, ang width ay 3 inches, at ang height niya ay 2.5. Okay? So, isang container ang nagawa mula sa ating mixture. So, ngayon, taktak muna natin siya or ganito para mawala yung air. Then, isasalang na natin siya ngayon. So, ito ang ating improvised oven, ang malaking kaldero. Wala akong metal rack or stainless rack, kaya ang ginamit kong patungan ay yanera. Isa lang natin siya dito in low to medium fire for 45 minutes to 1 hour. Depende rin sa kapal ng bread kung gaano katagal natin siya isasalang. Ito na yung itsura ng ating banana bread. Ayan siya. Natanggal ko na yung parchment paper. So, ngayon, dadako na tayo sa ating taste test. So, ayan po ang itsura ng ating banana bread.
hitik sa chocolate chips or chocolate drop. Ayan po siya. Kung i-compare mo siya sa baked sa totoong oven, ay aesthetically speaking, mas maganda syempre yung bake sa totoong oven. Pero, titingnan natin ang lasa. Kung ano bang lasa niya. Okay yung lasa niya. Hindi siya katamisan. Kahit konti lang kasi nilagay kong sugar dito. Half cup lang. Kasi syempre, yung ating hinog na saging, matamis din kasi yon. Hindi naman ako masyadong mahilig sa matamis. So, kaya, para sa akin, sakto na ang lasa nito. Hindi sobrang tamis. Steamed banana bread naman ang ating gagawin. Pinipare ko muna yung ating rice cooker with water. Ang size ng rice cooker ko is 1.8 liter or 10 cups. Ang nilagay kong water is around 4.5 cups. So, ito muna una kong ginawa para at least habang ginagawa ko yung ating mixture, umiinit na siya. Para bago isa lang, bumubulak na siya. So, takpan muna natin at intayin kumulo. So, ito na yung ating llanera. Napahidan ko na po ito ng mantika. So, ilalagay na natin ngayon ang ating mixture. So, ayan. Ready na ang ating rice cooker. Isasalang na natin ang ating banana cake or banana bread. Ang ating steamer. Tingnan natin ang ating banana bread after 40 minutes. Wow, so nice! Na-toothpick test ko na to, okay na to, luto na. So, ang gagawin natin ngayon, palalamigin na natin siya. So, ito na yung ating finished product, ang steamed banana bread. So, ayan yung loob niya. Taste test tayo. So, titikman natin siya. Yan siya. Tama yung tamis niya, Tama yung tamis niya, guys. Hindi siya sobrang katamisan. Tama-tama lang. Hindi kasi ako mahilig sa masyadong matatamis. So, kung tatanungin nyo ako which one I like doon sa ating improvised oven na Kaldero o kaya dito sa steamed banana bread, mas gusto ko itong steamed banana bread. Kasi mas, kung ikukumpara mo yung texture, mas nagustuhan ko ang texture ng steamed. So, that's all for this video. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong uploaded na video. Thank you!